Loisa, Oh, bakit? bili mo nga ako ng gamot para sa sugat ko. Ito, Band-Aid. Band-Aid? Bakit? Kaya ba itong takpan ang lungkot sa mukha ko? Kaya ba itong punasan ang luha sa aking mga mata? Kaya itong burahin ang masasakit at masasaya naming alaala? Bakit? Kaya ba nitong ibsan ang sakit na nararamdaman ko? At kaya ba nitong buuhin ang puso kong nawasak? Sana, anesthesia na lang binili mo. Para di ko na maramdaman ang sugat niyang iniwan. Damihan mo na rin. Para mamanhid ng buong katawan ko. At tuluyan ko nang makalimutan ang taong may gawa nito. Akala ko ikaw nang pinigay. Okay lang yan. Balang araw, Akala ko ikaw gagaling at maghihilom din ang sugat mo. Akala ko ikaw Alam ko, Makakasalain ko rin ito. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses.